At mahal, ako'y nagbabalik. Hindi tulad ng sparks ng relasyon nyo. Ay nako, hindi na bumalik. At talaga nga naman si Kim Chino ay maraming buwisita. Hindi ko alam kung bakit sila nandito pero para bang mainit-init ang aming diskusyon kasi gusto namin ng balik alindog sa aming mga spirits sa trabaho. Anyway, mahal, balik Chinitok sa tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Di ba nga, ibibigyan ko kayo ng 3 balik alindog tips sa relasyon. Ito na mahal kanina sabi ko, umpisahan na natin ang recap kasi ang unang balik alindog tip natin ay quality time na walang gadget. Ayan yung walang cellphone, walang scroll, walang social media. Talaga nga namang namnamin nyo ang isa't isa. At ang sabi ko kanina mahal, pangalawang balik alindog tip sa relasyon nyo ay shared adventures at new experiences. Ayan na yung susubukan nyo ang mga bagong activities together. So kung kayo ay kumakain sa restaurant, try nyo naman sa kotse magkainan, di ba? Mag-drive-thru at talaga nga naman kung matalsikan ka sa kotse ay pwede namang mag-tissue. Okay, ito na wala. Ang pangatlo naman at panghuli. Pangatlong balik alindog tip sa relasyon galing kay Kim Chino ay surprise gestures. Ito na yung talaga nga namang hindi kailangan expensive, hindi kailangan na malaki, pwedeng maliit. Kasi kapag mahal mo kahit maliit, pwede na yan. Hindi effective to kasi kapag small gestures lang, pwedeng iba yung expectations. Kumbaga, hindi niya ine-expect at talaga nga namang pwede kang kiligin. Pwedeng manuot, pwedeng masagad ang iyong kilig. Pwede rin yung yung kunwari magte-text ka lang ng na-miss kita, magte-text ka lang na nandito na ako, nakaligo ka na ba? Pwede na yun kasi nakakakilig na yun at yung mga ganong efforts at yung mga ganong gestures talaga nga namang pwedeng mag-cause ng inyong sweet cuddles. Yan yung mga gusto ko yung talaga nga namang kapag maulan, may bagyo-bagyo yung cuddle na kung saan may passion, may desire at bakbakan. Bakbakan sa mga diskusyon. Yun yung mga sinasabi ko. Anyway, mahal. Maraming salamat sa iyong pakikinig. At 3 tips na yan kaya subukan nyo bago mo pakawalan yung jowa mo kasi sayang yung relasyon nyo. Ang dami mo nang nagastos dyan. Diyos ko. At talaga nga namang meron na kayong savings together, di ba? Kaya try mo munang sundin ang chinitoks natin or tips ni Kim Chino na balik alindog sa relasyon. Anyway, mahal. Ako'y babiyahe na muna at ako'y pauwi na sa bahay natin. Nakahanda ka na ba kasi? Handa na ako para sa'yo. Muli, mahal. Ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to mahal, DJ Kim Chino. 69 tayo bukas, kasama mo pa rin naman ako. At syempre, susunod na po sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.